guys! Welcome back to my channel. So, ngayon, nata agenda karon. Atong agenda is sa among school, arts month, February. So, ako, feeling man, pili man sa maestra. So, ako ang representative sa mukanta sa grade 12. So, pakita lang niyo karon kay ang bloopers or kanang behind the scene or panghitabo ani nga vlog wala dyan ni siya lami di ba, arts month pa art ano saburan. So magsugod na ko, nag-headset ko kay para maklaro akong tingog kay hinay og tingog then ga-facial ko kay mo sunod man daw sa protocol sa video lang. Okay. Pa-make up ko gamay lang. Simple lang kayo. So, join na. Good day, everyone. Good day, everyone. Sa bakit mo sounds? So, what's up? Manadyo kog shoot no gikapay ko kasi kog balik-balik kay akong phone sige katagak may slide siya hina kusog kayong sound sa bakayong mga manok. So laban lang managod kog shoot. So kamo na rin bahala ang malipong mo kay liukan kay kog kamot gabagay-bagay ko sa akong nang kay murag ngit-ngit na ambot. So, pang thumbnail. So, sige. Bye! Thank you for watching. Oh, napaniyon niya. Round 2. See you later. The next day. Hi guys, welcome to my channel. So, today is February 25. So, may Shopee na dumating and nabuksan ko na siya. So, mag-unbox tayo ngayon. So, ito ang aking muna siya among i-ring na si Price. Price! Wala may gunting din. So, kung ano siya, anong hair treatment. Di ba nakuyawan siya? I bought it for 390 pesos. Dala na sa shipping fee. So, kani siya. Daw siya kabuok. Gabi sa dili kasilog. Ang gamit mo. Hindi naman ang kuwan. Uy, bisa gunting lang. Kuwan lang. Wala lang yan. Dinukan oras siya. So, nara. Siya ay Brazilian Blowout Eye Care. Baka naman. O procedure daw. Ano yung kita ng imong ay ka na maligo kag mag-shampoo kag duha ka shampoo. Imong ano. Imong hang yung mag-wash na niya, kaya naka-dry. I-apply din siya 1 hour. Hindi na siya i-cleanse. Ito siya og ito ng straight. Ngayon na dito sa kuon. So, more na siya guys. Hindi siya kabuot. So, mukha sa akong iring. Hi, Ming. Oy! Hi! With the Brazilian treatment. Price lang. Saka lang. Bisita sa ni kani circle. Dito natin. Nga pa yung sa gamay sa babaw day.